Alam nyo ba, may kambing ako dito sa Manangan Ranch na may attitude. Tuwing umaga, pag tinawag ko, titingin lang tapos tatakbo palayo. Akala mo artista, ayaw makipag-selfie. Pag oras ng kain, ayon biglang lalapit. Parang walang nangyari. Minsan sinubukan kong utuin ng dahon. Ayaw pa rin. Sabi ko, kambing, bakit ganyan ka? Ang sagot niya, sa tingin pa lang, wala akong trust issues. Gusto ko lang damo, hindi drama. Pag nag-away sila ng kapwa kambing, grabe, parang teleserye. May iyakan, may batuhan ng sungay. Pero kahit ganyan, sila pa rin ang pinakamasipag kumain ng damo. Walang reklamo, walang absent. Puro nguya lang buong araw. Goat face with tears of joy. Ha?